So nice. Look very nice. Ayan. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Shenrock again. Today guys, gagawa ako ng aking my very own homemade burger steak curry. Alright? Tara guys, umpisa na natin. Very simple and caring-caring nyo lang din lulutuin. This is my ground beef. Much better guys, gagamitin natin is ground beef para mas masarap talaga ang lasa pagka beef. Okay. Imamarinate ko ito siya guys sa light soy sauce, sugar, cornstarch, pepper, and salt. Yun lang guys. And then, hahaluan ko siya ng potato. No, ang gagawin ko sa potato guys is i-shredded ko ito siya. And cut natin itong ating carrots and chop natin ang ating onion. Very easy lang guys. Tara, samahan niyo. Okay guys, hindi ko siya na video. 1 spoon of cornstarch, 1 teaspoon of sugar, and then pepper. No? Lagyan natin siya ng pepper. Then mix na natin guys. I-marinate muna natin to. So, isi-sit aside lang muna natin ito siya guys. Then, i-chop natin ang ating onion. Ito yung chalo. Okay, i-chop natin yung ating onion. So, ilagay ko muna dito. Okay. Chop natin siya. Half lang kasi masyadong marami. Okay, so ilagay natin siya dito na para mas masarap ang lasa. So, i-mix natin. Lagyan natin siya ng oil, guys. Yan. Okay, then set aside muna natin. Then, i-shredded natin ang ating potato. So, ang gagawin natin is gagamitin ng shredded. Okay? Ganituhin natin siya, guys. Okay. Okay, done. Very easy lang, guys. Watery siya, guys. So, bago mo siya tanggalan, lagyan natin ng asin. Okay, mga 1 teaspoon. 1.5. So i-mix mo siya. Or we add a little bit of water. So, i-mix na natin, guys. So, sakto lang talaga yung guys, yung ground beef na nabili ko. And yung ating 1 piece of
medium size ng potato. Huwag naman yung small, masyadong maliit. Depende sa dami ng inyong ground beef. So, kapag sa tingin nyo guys, hindi pa siya masyadong sticky, dagdagan nyo siya ng cornstarch. Okay, add natin ng oil. Okay. Gamitan na siya ng kamay para ma-mix natin ng mabuti. Okay. Ganito siya. So, dahil. Okay guys, then i-shape natin siya ng circle. Siya guys, very nice. So, shape natin siya ng bilog muna. Ganito lang or ganito. Okay. Okay, nakagawa na ako ng how many balls? 2, 4, 6, 8 balls lang. Ito na yung nagawa kong balls. Yung burger steak. So, ipa-flatten natin ito guys. Ayan. And then, piprituhin na natin. Let's fry. Mas maigi guys, gagamit tayo ng non-stick frying pan para hindi siya didikit. Diba? Perfect ang ating luto. Okay, let's start cooking this guys. Muna, ikakat ko muna yung aking carrots. Kundi lang kasi hindi naman kami kakain ng marami. Yung aming alaga lang guys. Favorite niya ito talaga guys. Okay, and then chop onion. Okay. Ayan na. Okay guys, yan na yung ating burger steak. Burger steak curry with carrots and onion. Very easy and very simple lang siya. Tara, umpisahan na natin siyang lutuin guys. Ayan na guys, ang bango. Wow! Burger steak curry. Beef burger steak curry. Delicious. Yummy. Okay guys, i-flip off natin. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan, medyo brown na siya. Wow! Oopsie! Hirap.
Okay, dagdagan ko siya ng oil para maluto talaga siya. So, maganda talaga pag meron kayong non-stick frying pan. Kaya natin ito mabuti tayo. Okay na to guys. Medyo toasted na eh. So, kailangan na natin siyang tanggalin. Wow. Na-crispy siya. Okay guys, I use this wok. Now, then, pa-fry ko na yung aking carrots. Let's make a sauce guys. Curry sauce. So, I add a little bit of oil. So, ito yung aming curry sauce. Mabibili namin sa supermarket. I-dissolve mo na lang ito siya dito guys. Mamaya. You add water. Dissolve. Very easy. Okay guys. See, nag-soup ako ng shallot. Then, nilagyan ko ng carrots. Then, let it boil and make a sauce guys. Very easy lang. Lagyan natin na ng sauce. So, itong sauce guys is ano lang yan siya. Parang siyang chocolate bar. Tutunawin natin siya dito guys. Hanggang sa maging sticky yung ating sauce. Yung sabaw niya. So, kapag hindi siya enough, hindi pa enough yung taste niya, kung medyo less ang lasa niya, dagdagan natin siya guys ng salt. Tutunawin natin yung ating sauce, curry sauce. Ayan. Takpan natin. Pakuluan pa natin siya ng matagal. Guys, nailagay ko na yung yung aking burger steak. Hindi ko naman ayan, hindi ko naman na-play yung aking video. Hay naku guys. Ayanin na ako. Ayan na. So, ayan na. Nilagay ko na. Ayan natin tagalan. Ayan guys, yung ating burger steak curry. Ito na yung ating beef burger steak curry. Very delicious. Ayan. Wow. Yummy. Ayan na guys. Don't forget to subscribe, thumbs up, and comments and share. Subscribe to my channel, Shenrock. Bye.